Tapos ng unang araw ng hearing proper ho kanina, meron pong press conference na pinatawag pa rin dyan sa may Kamara de Representantes sa pamagitan ng chairperson ng komite, si Representative Ramil Luis. Maki-update po tayo sa naging kaganapan pa rin po dyan. Ito hong subpoena inilabas na ng House Justice Panel para ho dun sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ni Vice President Sara Duterte. Kabilang din po sa mga ipapatawag itong kontrobersyal na nagpakilalang dating bagman. Itong si VP Sara, si Ramil Madriaga. May live report si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Victor, bagaman nagsimula na ngayong araw, Marso 25, ang House Committee on Justice sa pagdinig sa impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte. No show o hindi dumalo ang naturang opisyal. Nilinaw ni Committee Chairperson Ramil Luis na ang kasalukuyang pagdinig ay isang clarificatory hearing pa lamang at hindi pa isang ganap na paglilitis. Ang pahayag nito ay kasunod ng desisyon ng kampo ni Duterte na hindi dumalo sa pagdinig. Ayon sa kanila, tila magiging mini-trial umano ang proseso batay sa naunang pahayag na rin ni Luistro at iginiit nilang dapat sa Senado isagawa ang paglilitis. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni House Committee on Justice Chairperson Ramil Luistro. Definitely, the Committee on Justice has jurisdiction over these impeachment complaints. This is not a trial. The use of mini-trial is only to guide the public in distinguishing the proceeding before the Justice Committee with the trial which will happen in the Senate. And to further distinguish the same, let us remember that this clarificatory hearing is intended only to guide the justice members in the determination of probable cause. Kaugnay nito, sa botong 34 affirmative, 1 negative at 0 abstain, formal na naglabas ng subpoena ang komite upang ipasumite ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o Saln ni Duterte. Layunin ng mosyon na mag-issue ng subpoena duces tecum sa Office of the Ombudsman na siyang nag-iingat ng mga nasabing dokumento. Sakop ng subpoena ang mga Saln ni Duterte noong siya ay alkalde ng Davao City mula 2007 hanggang 2013 at 2016 hanggang 2022. Pati na rin ang kanyang kasalukuyang Saln bilang vice-presidente mula naman taong 2022 hanggang 2025. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pagdinig dyan nga sa may House Committee on Justice. And subpoena, I move that we issue subpoena duces tecum to the Office of the Ombudsman for the issuance of the duly certified true copies of the Statement of Assets and Liabilities and Net Worths of the Vice President Sara Duterte for the years 2022 to 2025 inclusive, 2007 to 2013 inclusive, and 2016 to 2022 inclusive. So move, Madam Chair. 34 votes in the affirmative, 1 vote in the negative, and 0 abstention. The motion is granted. The committee is directed to issue subpoena duces tecum to the Ombudsman for the production of the Saln of the Vice President corresponding to the period of 2022 to 2025, 2007 to 2013, and 2016 to 2022. So, nagpasya rin ang komite sa botong 29 affirmative, isang negative at 0 abstain na ipatawag si Ramil Madriaga na umano'y bagman ni Duterte. Kaugnay ng mga resibo at iba pang ebidensya kabilang ang kanyang affidavit laban sa vice-presidente. Kasama rin sa ipinasabpina si Attorney Cynthia Viñas Pantonal upang patunayan ang tamang pagpapatupad ng affidavit ni Madriaga. Inaprubahan din ng komite ang pagbibigay ng protective custody kay Madriaga, kaya naman makikipag-coordinate na ang House Security sa Bureau of Jail Management and Penology. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang bahagi ng pagdinig nga dito sa may House Committee on Justice. Issue subpoena duces tecum and ad testificandum to Mr. Ramil Madriaga to produce, identify, and authenticate his affidavit dated November 29, 2025, which is Annex A of the complaint in the Sabalia et al. Complaint, and any other documentary or object evidence in his possession, and to testify thereon. This is with respect to receipt on the receipt, handling, and distribution of the confidential funds. It's very clearly alleged in the complaint of
via Sabalia et al. With 29 votes in the affirmative, 1 vote in the negative, and 0 abstention, the motion is hereby granted. The Committee on Justice is directed to issue the necessary subpoena duces tecum and subpoena ad testificandum to Ramil Madriaga and for the production of his affidavit dated November 29, 2025 and any other evidence in his possession. So ruled. Kabilang din ang records ng National Bureau of Investigation sa umano'y pagbabanta sa Pangulo, mga dokumento sa confidential funds, BSA records ng mga benepisyaryo, affidavit ni Madriaga at tax at business records ng Vice Presidente at kanyang asawa ang pinapasumite sa Justice Panel. Ipinatawag din sina Attorney Michael Powa na dating nagsilbing Department of Education Undersecretary at Attorney Gloria Camora ang Commission on Audit Team Leader. Nakatakda ang susunod na pagdinig sa Abril 14. Matapos ang presentasyon ng ebidensya, boboto ang komite kung mayroong probable cause upang ituloy ang impeachment. Kapag inaprubahan, isusumito ito sa plenaryo ng Kamara at posibleng umabot sa Senado para sa formal na paglilitis. Mula sa Kamara, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.